natin, bawang lang. Magsasangag tayo dyan. Hi, baby. Hi. Kap. Bono. Hi, baby. And yung kanin. May halong brown rice. Wala. Salt. Konting salt. Tingnan natin yung egg. Yes! Kaya may tutong-tutong. Tama. Gusto mo ba ng tuyo? Oh, yeah! Kuhanin mo nga yung tuyo doon. Gamit tayong gamit na mantika na pang prito. Ay, ang dami. Bawas. Naka-stapler pa pala to. Saan kumuha si Tin nung pinupit niyang tuyo? Bakit parang walang bawas to?